Ngunya ayat ang magkindang tamulag Kenny. Sana, pwede na itang saluang kong tamulag Kenny. Ngunya ayat ang magkindang tamulag. Bab, chuk ka pala kayo Bab. Itang... Sana yung may buritong tamulag kong pangarera. Di ba po, ating ko kasing bayar Bab eh. Ating ko kasing ikit bayar. Oh, magkano ning kilay mo? Baka sabi ko na ba po, ay tang ka rin Bab, medyo marina ka no. Kasi, sabi yung Bab eh, tagaya kasi Concepcion ta Bab. Tara ba, punta lang tayo. Tara. Para kita sa Salindamulag. Okay, ating kayong kaigan eh. Na? Taga-ano ka rin? Concepcion no na. At? Kung kaigan hanggang tamong kasantingan na dagon. What? Kami. Ang karakong pisali. Breeder yo. Mamili ka rin rin nung nanumburi mo. Burim sabihan ba, parang damulag mo, lula. Oo. Ang talo. Ito. Ay, tang ka rin. Oo. Puitang ka rin. Ito. Puitang kita. Itang kita. Breeder ito. Ay, breeder ita. Bro, itong matindi kang gay. Ay. Ito, matindi ito. Balo na rin gay. Balo na nga. Balo na nga. Oo. Burim sabihan, ano, agyo na. Eh, di agyo na yung pusanan ng gareta. Oo. So, lepe mismo kung kaya na yung kayang paud. Magkano may waras sa sulong pari? Magkano yawaring kain nito ba? Tamong kahit ang sakto yang kay. Oh, biya ko niya mo kaya kang kay. Mga magkano rin budget mo? 50. Pwede na eh. Pwede na eh, pari. Pesta mo rin bambon. Amo isipang kaya pa. Pero pesta bambang yan eh. Mga ilangan tang pero. Wala tang paninom. Ay miyang paruming gumiyong kay katayan miyarin. Ha? Kanatan O niya. katatan miyarin paruming gumiyang papagobrang ka rin. Ay, makalunos na yung marugo. Yung katatan niya. Halibab, ngayon iluwan tayo pa. Nung... Pwede alam ba? Wow, ngayon labing taro ng tamulag ko. Mamili ko. Lalaki ka, lalaki ka. Oo, lalaki ito. Halibab, iluwan tayo pa itong muna mong damulag. Ganyan tayo. Mamili ka rin damulag ko. Kung anong buri. Mamili ko. Ito, pipsali kita hanggang kasi kayang kita hanggang 60. Oo. Matindi ito. Maglabak ka naman ba? Ay, Labak mo rin. karandang mula galang emalyar nga maglabak. Motor mo itong maglabak yan eh, Bab. Ay, wo, ay ning meto kong damulag. Wa. Sabi ng damulag mo ini, Bab. Pinyan, ning metong. Layakin. Kuyakin 30 yun eh. Hatiran tayo yan, Bab. Anak kaya pa, eh, Bab. Ito na sana, tamulato sana. Olay metang metong. Ang dakalbalo nga. Ito, kaya na kanya, medyo kaya na kanya ito. Dakalbalo, ang yun ang aling kaya. Dahil na yung petang metong. Aba, pali, akakit minayang, Bab, hanggang malaw eh. Oh. Masanting niya bulos. Ay, tapa nga, ito, ipakasing presyo na ito, matas siya. May kakain 50 ba? Bang misarata na. Mo, lawin tayo pa. Ulan tayo, Bab. Masanting yun. Tumali, Bab. Tang tigasoga ko, lawin niya pa, ako sangke. Dalawa mo na kayong damulag. Doon yung wari Bab. Ati ka pang kaya na ba? Andler na. Oo. Andler. Awa. Ay, dana, Bab, di namulag yapin. Oo. Kumbaga kay Mangga, di namulag yan. Oo. Awa. Matindi apin yung turo kong damulag yan. Ay, putang ina, Ang Bab. manyogo. Balo na. O, balang Bab, gutuin kaya ang damulag. Ah. Ay, apin tagasoga mo ini, Bab. Oo, apin tagasoga ko ini. Ha? Awa. Magay na ka mo. Ay, dana ba? Dana, garbyado tamo ata kayong 50K. Ay, alang. Ano pares? Sige, boss. Nagyo na nga yan ba? Pag yun na nga ning... Ay, dana boss, aga mag-welding Patangan mo yung kana kong manyoga na ang balo na yan. Kasi mag-welding yan. Ah, burim si Ben, Bab. Luwag, Yan yung manyoga. Burim si Ben, biasa manarasa sini. Wala mo ba? Kasi kaya yan boss, so medyo marami, minum maksin damulag ko eh, o medyo kaya. Ang over-upper po. Nano, pare, burimin ko na ng... Nung biyade ka 50. Hindi mamamali yan, Bab. Ay, liya. Tuntun dyan po, tao. Ay, Hindi, ni, manguluyan yung ka rin. nyo. Uwa, yung tagasoga na, pare. Pero, Pantunan eh. Wala, tugi kayo mo ring Concepcion ng tagasoga. yung damulag ko. Yung problema na yun, boss. May glasing niya, paano ng pisaliki? Ah, malasing nga yan, Bab. Kaya pala susungaya. Boss, diba rin ang damulag yata matulog? Ali, Bab. Yan to si tissue yan, boss. Lalaki ka niyan, Bab. Wala lagi na. Wala mo yung mag-align boss, Bab. Ali, Sabi mo, Bab. Oh, Ah, biasa tanitan. magsalita yan. Biasa at magsalita. 1+1 may pa yung biasa yun.
1 plus 1. Sasabi yapin. Ano pare, burime. Burime. Pwede ya. Ano Buwa. mo boss? Pwede showtime. Alagya ka rin. Apil nga mo. Magaling yawan. Magaling. Matindi kong tamulag ini. Boss, pagawa mo kayong Bisaya. Magaling. niya. Yung pantunan na kasing pare ko, Bap. Matalent. Pantunan na kasi itong magaling maglabak. Maglaba. Oo, subukan tayo eh. Wow. Kaya naman da. Galing nga rin po. Ay, magaling niya yan. Ay. Nga yun. Nano pare, burime ang kunaning karelang kaya. Wala marine yo. Na, Kaya marimo. maglaba ka na. Gusto kasi kating nga kahit tao ni Marine. Gumulot kami na.